Ayan mga sir, so meron tayo dito Isuzu Altera. Ayan, so palit ka ng clutch master nito, kailangan mo talagang i-bleed muna dito sa may master bago dun sa ilalim. Kasi yung design ng tubing niya yan, no? Imbis na sa ilalim nilagay, yan sa ibabaw. Pinalitan natin to ng master hindi dahil sa sira or mahirap i-cambio. Pinalitan natin to dahil maingay na siya. So ayaw ng may-ari yung ingay, kaya pinalitan natin. So okay naman, nawala yung ingay.